Mr. Right. Yo mga karet, good morning. Ato na yung tirada ron kay life hack. Saon pag abli ang biplop easy way. Una na ko ipakita nga ko ang style. Naon sa nato ang style nila nga sa mga ilang life hack pud sa ilang biplop ba. Kani. No! God, please, no! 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 Seriously, what the fuck are you doing? So mga karep, kita ninyo kung unsa nila sunog pa. So kani ako lahi sa nang pagi mga karep na awa mga karep. Sara ni ka aplihan niya ito mga karep. Laha kailan ito sunugon rin. Sunugon nila rin niya. Kamo, sublit ang biplop lahi sila ko pero sulitan rin. Yun ang ganun dito yukon di siyang pilit skilled mga karet. Ako man mani bangag sayo gamay rin mga bangag saktura ni mo matay hupan ba. Surprise, motherfucker! Laman ang mga karet. Sa yun na kayo. Yung gamit-gamit pa ng stove ang butang na din sunod lang kaya sa panggamamay mo. So ina na ako na pagtuwa mga kareta. Right. Fucking faggot, man! Let's watch it again!